Hello mga ka-Lumex! Welcome back sa ating YouTube channel. So kung napapansin niyo po na iba lang po ako dun sa mga old video ko na ang ingay ko. So, tas ngayon, sobrang tahimik ko kasi binalaan po ako ng kapitbahay ko na kapag gagawa po daw ako ng video, hindi daw ako mag-ingay kasi hapon po sila natutulog. Hindi po sila nakakatulog kasi ang ingay ko. So, pasensya na po. So, kung napapansin niyo po na mahina po ang boses ko ngayon, so pasensya na po talaga. So, today's video ay may ginawa po akong recipe. Hindi po siya kilala. So, ako lang pong gumawa sa pangalan. Ako lang pong bumuo nito. So, tinawag ko po dito ay pandesal with chorizo. So, papakita ko po sa inyo yung ginawa ko. Medyo nakakahiya po kasi hindi po siya sikat. So, here, bago natin ito simulan, kung bago ka pa lang po dito, huwag mo nang patagalin mag-subscribe at i-click ang ating bell button para update ka palagi sa mga panibago natin video. So, let's go! Sana kumuha ko ng ketchup para masakan. Sarap! Pasensya po kasi ang tahimik natin ngayon. So sorry po. Walang kaya po kasi lang natutulog. Bawal mag-ingat kasi ng mga anak na hindi lang ingay. Sarap na. The best one. Masarap. Galang anghang. Ay, kaya. Napamay kang gubuhat? Ikaw na. Nawag ko nung namin namin.
pandesal with chorizo. So mag-shout out po tayo. Let's go. Pa-shout out kang Rachel Machate. Hi. Pa-shout out sa kapatid ko na si Venus Melody Gitna. Hello. Sister. Pa-shout out po sa aking papa si Violito Ralo nandiyan sa sa Montalban Rizal. Hi pa, love you. Ingat ka dyan. So pa-shout out sa mama ko. Hi ma, love you. Mama. Pa-shout out kang Prisha Pairas. Hi sis. Love you. Pa-shout out kang Lovelyn Ocab. Hi Ocab. Sis. Pa-shout out kang Bipol Dawat. Hi sis. Last pa-shout out sa kapatid kong bunso na si Dandan. Hi kohos. Call po tawag ko sa kanya kasi ang liit po kasi ng kapatid ko. So, yun lang po ang nag-request sa akin na magpapashoutout this video. So, kung gusto mo magpashoutout, mag-comment ka lang po sa baba para madali lang po kitang makita. Diba po ako? So, dito na po tayo magtatapos. So, kung nagustuhan niyo po itong video nito, huwag mo nang patagalin mag-like, share, subscribe, at click ang aking bell button para update ka palagi sa susunod natin video. So, maraming salamat po and I hope na nagustuhan niyo itong video ito. At kung may gusto po kayo ipagawa sa akin, i-comment lang po sa baba dahil gagawin ko po yun. So maraming salamat.